Gaya po sa tong maestra. Uy, asa naman eh. Lapas naman Brad, iba yun man itong rules ni pag mali og 15 minutes kay Sayaw, hindi na kasublon. sayaw, di ba? Sayaw, tala, mali. Kaya ako na, bigyan sa mga naman. Maestro, saan? Wala to lang, babae, lalaki. Maintag babae na po lagi. Kaya sige naman naglalaki na itong maestra. Ay, mga part-time daw daghan. Ano yung mga? Balik niya, hindi mo sila nalibak ang maestro ba? Yan eh, part-time daw. Hala! Maupo rin niya itong maestra, Brad. Hindi sa man Brad. Ay, nagbaklay wapa kayo. Estudyante siguro naglaboy. Wala, maestra ni. Paminaw na po maestra ni ba? Padulong rin, pagbantay mo. Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. At pagkausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Oh my God! Wow! Good morning, class! Morning room sa math major. So, ako rin yung bagong teacher. So, pwede mo nila isa ka bag ko? Sa mga Brad, na Isa ba na gahit yan? Isa ba na yun rin? Awa! Ma'am, Thank you. pwede ka makalikot na. So, ako rin yung bagong teacher. So, ila-ila sa tanong. Ako na si Miss February and Florentino. So, first meeting mo na ito karon. So, first, introduce yourself muna. Tapos, nickname. So, Mr. good morning, Miss. Ako dahil si Arlan Rain, Formentera. Call me Paring Rain. Okay. Okay, next. Thank you. Good morning po, Miss. No, sorry, Miss. Di kayo po kaklaro. Basta na maulaw magugo. My name is Alex Bertobert Jaime Carrillo Jr. So, taas yun kayo, Miss. No? So, tawagan lang po sa akong angga nga mahal. Say what? May angga na po is mahal. So, single po po. That's all. Mahalin mo agad eh. Good morning, ma'am. Ako na si Ariel de Socorro, Kanya Ibanez. So, tawagan lang po, my loves. Nice to meet you, ma'am. Okay. Next. Hi, ma'am. I'm Albert Matabao Jr. Or just call me Bibi ko. I'm single. Okay. Hi, ma'am. Hello. My name is Daniel Raid. You can call me my only kid. Okay. So ako lang ikuan no? Ikaw si paring Ray. Si Mahal. Mahal. Tapos Sweetheart. si Sweetheart. Then si Bibi ko and my king. Okay, class. So for today, let's have a review. Kung unsa man to inyong nahinumduman sa atong mathematics subject. So, paring Ray, stand up. Okay, ma'am. Sa kuha mga nahinduman na about sa lesson sa practice. Finding the value of x, ma'am. Yan ang ito, mahitaw ng value sa x. Pag x na, dapat punta sa wala pa. Pero di ko kaya bumitaw at bigay masasakit. Okay, next. Ikaw, Mahal. Yes po, mahal. Uy, si Mahal?
Ay, sorry, Miss di ay mahal naman nila. Tulog din sa number akong nakatunan sa mahal. Miss. Masa man ang 143 mahal? Masa man na numbers? Masa man na siya mga topics? One good, mahal. Miss, kana 143 ba ng I love you. Naniniwala na ako sa forever Magmula nung nakilala kita Eh kaya nga di ako sumurrender. Ano man ang sinasabi nila. Stop it. Get some help. Okay, thank you, Mr. Mahal. And next is Mr. Sweetheart. Stand up. Pwede yun yan sa kumo. Maguna-una sa kunin mo. Ang dalawa Bakit na lang magsama Bakit na lang dalawa Okay, thank you. Siyempre, mga students, oy, mga hugot man kaayo. Ikaw ba, Mr. Bibico? Ako, ma'am, murag wala ang kanya na sa mga last nga gina-discuss, ma'am, oy. Pero ganahan kay kumusulod aning math nga kuan, ma'am, nga subject. Gano'n man, Bibico? Oy. Gusto mo kay kung makatunog ka ng mga computation bitaw, ma'am, kay gusto kay kung value og mga butang ba, pero murag wala may musukli sa akong mga ginambuha. At aalis Magbabalik Hala, oy. Hala, oy, sad. Baba. Ambo, kung kasi yan eh, huwag kasabot. Bahala mo eh. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Hi guys! Shout out ko sa akong mga friend dira nga si Pauline Grace Sixto, si Christina Jane and Melo, and hi Jean Rose, si Don.